Maria Paliada Vergara. Masasayang mga araw nakasama kita. Paglalambing at kulit mo na hindi nakakasawa. Punong-puno ng ligaya ang ating pagsasama, na parang wala nang sisira ng lahat. Bakit ba dumating ang oras na ito? Nabalitaan ko na wala ka na. Di ba't sabi mo hindi mo ko iwan? Di pa ba bayan na ako'y mag-isa? Di ba't sabi mo sabay tayong tatanda? Bakit bigla ka na lang nandyan sa kabilang buwan? Paano na lahat? Paano na ako? Tayo di ba't sinabi mo sa'kin na sabay tayong mangangarap? Bakit bigla kang